Tapi tadi itu microphone, aku ingatkan microphone. Oke, video blog test check. Kasi I'm testing the Boya lapel microphone with the Fujifilm X-T200. Alam, may pera na akong pa-ring light dito para at least medyo maliwanag, no? Bakit ba ako nagwa-vlog? Kasi titestin ko to. At napansin ko for the X-T200, no, kailangan ko siyang i-plug. I mean, pag naka-plug na siya at nag-record ako, medyo walang audio pickup. Kasi ito, may battery to eh. May battery. So, pag may pag nagamit ko siya for camera, kailangan may battery siya at isuswitch ko for the camera. Kaso, pag kinabit ko siya at nag-press ako ng record, yung camera hindi niya na-detect yung microphone. So, ginagawa ko while recording, saka ako palang kinakabit yung lapel microphone na Boya. Ewan ko kung bakit gano'n. Maybe, hindi ko alam eh. Baka bumili pa ako ng isa pang lapel microphone para hindi ko na ma-encounter tong problema na to. Kasi, ang gamit kasi nitong plug na to is TRRS. It means that pang smartphone yung ano niya, saksakan. But, it also work pag sa mga ibang devices like computer. Pero kasi sabi nila pwede daw eh. Pero ito na, ito may problema akong napapansin with the plug ng Boya lapel microphone. Ano ba pangalan na itong microphone na ito? Google natin. Kasi nabili ko to kay K1 Gadgets. Mura lang to. Boya BY-MM1 ba? Ay, hindi. Boya BMY-MM1. Ito yan. Ito yan. At hindi pa ako nakagawa ng vlog, kumbaga vlog review or feature about this microphone. So ito yung normally na ginagamit ko sa Fujifilm X-T200 pag nagre-record ako ng vlog kasi maganda yung pickup ng audio nito. It's a shotgun mic, kahit yung mga noise sa gilid tsaka sa likod hindi naririnig. So itong gamit kong Boya lapel mic, it's a lavier na Boya BY-M1 na kumbaga if you are in Lazada, it's around 800 pesos. But I'm not sure kung magkano ba kay K1 Gadgets. Google nga, ay search ko nga na rin din para at least very accurate yung mabibigay kong information para sa inyo. So ang price kay K1 Gadgets is 899. Ayan, nakikita nyo ba? Oh my God, ayan. Ayan yung kay One Gadget. Doon ko nabili itong Boya BY-M1 Omnidirectional Lavalier Lapel Microphone. Kasi nakikita ko naman yung, yung audio gumagano. So, ba't pa tayo nagbablog? Kasi, wala lang, para makapagkwentuhan naman tayo. Tsaka, nagdala ako ng wine. Ayan, ito yung wine. I got this wine sa package ni Comco during their, ba't ba nila ako binigyan ng I think for Father's Day. Ito, tama ba? Pang Father's Day ba? Oo, yata, pang Father's Day. So, binuksan ko na to para, kasi, para maganda yung tulog ko mamaya. Medyo relax. Ang pangalan lang, wine na to ay galing kay Graceful by Peter and Randy. Actually, hindi. It's may etiketa eh. May etiketa. Tinakpan nila. At, oh my God, merong label ni Emperador. Oh my God, ano ba to? Wine ba to o rum? Oh, di bali na. Kasi mukha naman siya. Well, pinachill ko na para mas malamig, mas masarap. Tapos meron akong baso ni baso ko na pang wine. It's a Manila Chronicle na wine. Wine glass. Galing sa koleksyon ni Mama. So, ayan. Binuksan ko na. Wine. So, mag-inuman tayo. Inuman vlog. Para sa vlog na to, it's a grape red wine lang naman to eh. Hindi naman to basta-basta At saka syempre naghanda ako ng pulutan. Meron din akong cookies. Cookies ni Lee from Bakes and Flavor. Ito yung aking pulutan for the night. Habang nagkukwentuhan tayo at umiinom ng wine. Amayin muna natin. Bango. Bango na to ha. Wow! Ang sarap, grabe. Para feeling ko nasa Sofitel na ako. Sofitel or Century Park Hotel Manila. Resorts World Manila. Ano pa ba?
Yung mga hotel, no? Nakaka-mystery kasi. Minsan gusto ko na rin mag-staycation sa mga hotel. Actually, nakakatawa, no? Maraming nagko-comment sa mga sa vlog ko, especially sa mga hotel na mga content. Isa na rin yung mga yung vlog ko sa Sogo, no? Dami nag-i-inquire, grabe. Mga gusto mag-staycation. Iba, gusto mag-staycation kasama yung mga jowa, di ba? Pero sabi ko sa kanila, baka hindi pa pwede kasi, no, may pandemic pa tayo ngayon. Tsaka, yung mga hotels, operators, are following yung mga rules and regulation ng IATF tsaka DOH. Kasi may mga protocol yan, eh. So, ngayon, I'm not sure kung pinapayagan na. Pero feeling ko, hindi pa, no? Kasi, I guess, yung mga frontliner or yung mga travelers or yung mga stranded, ayun, sila yung gumagamit ng mga hotel. Masarap to, ha? Masarap, grabe. Wow. Ang tindi. Ang sarap. Or baka ngayon lang ako nakatikim ng wine. Kasi tagal ko na rin nakatikim ng wine. Pero abangan nyo, may mga upcoming akong vlog content. Kasi may nagpadala sa akin ng wine, si Winery Philippines. Ayan, si Winery Philippines nagpadala sa akin. Next vlog ko na lang, pakita ko na lang. Pero mention ko na rin din sa inyo kung ano yung promotions na yon. Kasi syempre, lockdown tayo. May mga ibang tao na hindi nakakagala, hindi nakakalabas. So, the only way to get products from the outside world is order through online. Well, I guess si Winery Philippines may papromote yata parang ganon para sa mga gustong umorder ng wine. Inom muna ako. Ang sarap nito, ah. Medyo rough siya, no? Pero I like the, you know, yung kick, alcohol kick ng wine. Habang tumatagal, medyo naging wild. Kain muna tayo ng cookies. Actually, nakagawa na ako ng content for the rest of for 2 weeks siguro, almost near the end of the week ng July, nakagawa na ako ng vlog content. So daily upload, hindi naman to actually daily vlog, eh. Gusto kong gumawa ng daily vlog, kamukha nito, pero baka kasi magsawa kayo kagad, eh. So ginawa ko, it's like a daily upload kasi ang dami kong content na, eh. Sobrang dami, so parang gusto ko lahat maipasok na at mapanood nyo. Siguro, gawin ko is gumawa ako ng mga gantong session, inuman session with you guys. Kung manood kayo ng vlog ko, di ba? Kumuha kayo ng wine, kumuha kayo ng beer, o kung wala kayong beer, magtimpla kayo ng kape, o kaya gatas, pag wala tubig. Pag wala tayong ano. Kasi minsan, anong ginagawa ko tubig? Ngayon lang ako umiinom ng wine. Grabe, ang sarap ito, ha? Sana maganda yung pick up ng audio ng BYM1 ng Boya lapel mic, kasi pagka hindi maganda, bibili kung bago, yung walang battery, para direct na. Kasi yun yung problema ko, kung basag to. Kasi medyo nakita ko, medyo malakas yung pick up nung, kasi naka-close to my, to my mouth, eh. So, nakita ko sobrang kulay pula yung audio levels nito. So anyway, ano pa bang balita natin? Ano, plano ko sanang gumawa ng mga posting, ng mga ganito, kwentuhan, sharing, makita niyo yung aking life, everyday life, parang personal life, or anong ginagawa ko during the pandemic. So this is me, ito talaga ako. Pero sa bahay, hindi naman ako palagi umiinom, eh. Ngayon lang to, ngayon na. Kasi nung isang araw kasi uminom ako ng beer, kasi birthday ko, tapos si Globe nagpadala ng beer. So, uminom ako kasi malamig, eh, Heineken, eh. Nasarapan ako, eh. So, ano pa ba yun? Ano mang ginagawa ko tuwing gabi, ganito yung aking eksena. Bago matulog, nanonood ako ng TV Patrol sa tablet na to. Ayan. Kasi pag dito ako nakupo, it's a time na nanonood ako ng mga news, mga balita sa GMA News, tsaka sa TV Patrol. Kasi parang gusto ko makita what's going on out. So, habang nangikinig ako ng balita o nanonood ako ng balita sa YouTube, naglilinis na ako ng kitchen. So, nagugas ako ng plato, nagpapakain ako ng mga pusa, tapos sinasarado ko na yung mga pintuan tsaka ano dito sa bahay, sinadouble check ko lahat kung walang makalimutan. So, yun yung ginagawa ko dito tuwing gabi. So, pagka gantong oras, I think mga around, ano oras ba?
Oras na, oras, oras, oras. It's 11:37 p.m. Ayan, kita nyo ba? 11:37 p.m. By the way, itong wallpaper na to, you can download this wallpaper sa website ni Cynthia Are. So, para isa, may mga free wallpaper si Cynthia Are tsaka si Arnold Are. Just go to their Facebook, Arnold Are, Cynthia Are, or arnoldare.com. So, ayan. So, maglagay na lang ako ng notification, ano dito, note na lang. Kaya lang, inom muna ako. Grabe, ang sarap. Ano pa ba mga update? Ayun, gusto ko nang gumawa na ganito mga kind of vlog na talagang ano, very, kwentuhan lang tayo. Kasi puro content niya na, puro branded content niya kasi na-upload ko itong mga upcoming days na to, puro branded content. It means that yung mga brand na sinusupport ko, may mga brands na nagpapadala dito sa akin kasi tayo, content creator tayo. So, gawa ko ng mga very much more personal approach for content creation. Para sa mga readers ko naman, makakuha tayo ng konting engagement kung naman talagang nangyayari. Alright, nakakamiss na rin di mag-travel. No? Parang nakaka... Ngayon, parang nakailang man tayo? March, April, May, June, July. Oh my God, almost 5 months din tayo naka-lockdown, ha? Actually, nakakamiss na ang bumiyay. Nahingit nga ako sa mga ibang travel vloggers na nakakagala sila, nakakapuno sila sa mga beach, nakakain sila sa mga restaurant. Pero grabe, pero nakakatakot pa rin din. Pero buti na yung pinupunta nilang area sa probinsya are not so crowded. So, pwede ka pa rin talagang tumakas or maka-escape sa COVID-19 kasi kung meron ka dalang sarili mo sasakyan, makaagala ka talaga. So nakita ko, nakita ko mga travel vloggers na nakaagala na at they're enjoying. So, kami na nakikita ko sa YouTube nila, alam ko, naiingit ako. Kamukha na ito, binakita akong bagong upgrade sa campsite sa Cavinti, yung block site. Meron silang para dong container house na pwede mong irenta, pwede kayong magstay for an overnight kung gusto nyo mag-nature trip. Kasi pag ito, kag naka-lockdown ka sa village, for example, or sa mga residential area, sa city, medyo nakakapagod din, no? Kasi ito na yung may ito mapalagi, eh. Actually, hindi na ako nakalabas ng village, eh. Kung makalabas ako ng village, hanggang convenience store lang ako. Yung SM nga, nagkaroon ako ng chance na makapunta. Pero always fail kasi nagkamali ako na punta kasi may clustering. Pero I think may senyalis yung Panginoon natin, no, na pinipigilan ako pumasok ng mall. Kasi nga, may mga balita na, for example, no, yung COVID-19 daw is airborne daw. Ayon sa kanilang analysis or research or pag-aaral, at sinishare na kayo sa mga news site na possible nag-evolve na raw si COVID. Medyo nakakatakot, no? Tapos meron pang bubonic plague na may balita sa China. Grabe, so nakakatakot talaga na parang dahil doon, parang ayoko nang lumabas. Grabe, ayoko nang lumabas. Nakakatakot. Pero talagang sana meron gamot na para makalabas na rin tayo. Wala pa ako nakikitang ibang tao. O baga, yung isang Toycon staff namin nagpunta dito a few weeks ago para i-pick up lang isang item na pamimigay namin sa mga Toycon fans na. Parang siya na lang ata yung unang-unang tao nakita ko na tagaling sa outside world. Siyempre, may nakikita rin ako mga delivery guy. Pero yung makakakilala ko talaga, parang siya lang talaga, si Greg. Grabe, no? Lain na pinanggalingan niya, Marikina. Ayan, ano muna ako. Sarap. So yun, so sana nag-enjoy kayo kahit short video lang to. Nag-spill lang ako saglit, matest ko lang tong microphone saglit. And if it's okay, I can create another vlog about this kind of setup para at least nakakausap ko naman kayo. So kayo, ano bang mga ginagawa nyo during this pandemic, diba? Ano bang mga natutunan ninyo? So, yun ang gusto kong i-share next time, no? Ano ba yung natutunan ko? Ano ba yung ginagawa ko? Ano ba yung mai-share ko sa inyo? Siguro ba yung magandang topic na mai-share next time? Maybe for tomorrow, makapag-vlog tayo. Or
Kung dito mo, the next day. Siguro gawin natin itong setup na to every other day. Kasi kung meron akong daily upload, paano ako makagawa ng, makakasingit ng ganitong style of vlogging na kinakausap po kayong lahat, no? Sige, gawin natin every other day. Maybe Monday, Wednesday, Saturday? kasi pwede rin kasi kasi yung weekend dapat is devoted for only travel vlog upload ko. Kasi plano ko, actually ginagawa ko na, wala lang akong travel vlog upload ngayong week na to, July 12, wala, tama, so today is July 12. Wala nga lang ako upload kasi sobrang busy ko noong nakaraan. Parang it's the only way to keep me busy creating videos for you guys and for para din sa akin. Kasi wala rin akong ibang gagawin eh. Medyo gumagawa ko ng mga ibang small jobs online pero maliit lang yung sahod. Bisan, di pa nga nagbabayad eh. So medyo gumagawa, kumakayod tayo ng konti. So to keep me busy para at least hindi ako yung nababaliw na. Kasi may mga tao nababaliw na ako, munti ka na akong mabaliw eh. Kasi yung cycle every day are the same. Gising ako ng umaga, magkakape ko, upo ako, gawa ko ng vlog, tapos kakain, maglalaro ng games ng Call of Duty for example, tapos magugus ang plato, parang for the five months, no, yun yung ginagawa ko palagi. Parang nakakawala ng motivation, sa nakakatamad na, parang I need to do something new. Kaya ito ginagawa ko, at least hindi ko alam kung may nanonood ba o di ba. Bahala na. Basta to upload ko to, parang gusto ko wala lang edit eh. Kasi may ibang vloggers din naman nag-edit na, upload na lang, 'di ba? Parang ganoon, no. Yun gusto kong gawin next time. Tsaka itong Fujifilm X-T200 kasi maganda 'yung auto-focusing niya, no. Lagi ako naka-focus, no. Pag ganito ko, makikita niyo lang 'yung kamay ko. Kamay yan, 'yung kamay ko. Tapos makita ko, focus ka agad siya. Itong camera na to, kukunin na to ni Fujifilm kasi pinahiram lang sa akin to. Hindi to sa akin. This is a camera demo unit noong February na pinatest lang sa amin para magamit namin sa kanilang promotion. Pero inabutan ng lockdown. So itong camera, almost five and a half months lang nasa akin. At kukunin na nila this week. Wala na akong camera ang magagamit na katulad to. Pero syempre magkakaroon ako ng bagong camera, Fujifilm X-T200, kasi ipapadala nila yung bago kong camera na which is sa akin talaga. Kukwenta ko sa inyo yon kung paano ako nakakuha ng free camera sa Fujifilm Philippines. So this is my third free camera from Fujifilm Philippines. Gusto kong kwento yung story eh, pero next time wala. Medyo na-excite ako bigla. No? Siguro after nung kasi nag-upload na ako ng content na good for 2 weeks, no, for example. May mga upcoming ako videos na all about Fujifilm cameras kasi nag-influencer naman ako for them. Tapos na yung contract ko, tapos nagkaroon pa ako ng bagong camera from them dahil sa something, dahil sa isang activity. So, napansin ko kasi sa Fujifilm X-T100, maraming mga users na, ano yun, may kumakalmot sa ilalim. Okay, yung may bago kasi kaming pusa eh. Si Orange, nasa labas, gustong pumasok dito. Ayan, gusto mong pumasok. Gusto niyang pumasok, oh my God. So yun, kasi nakita ko, ayan, nagyaw na. Hindi ka pwede pumasok dito, matulog ka na, pinakain na kita kanina. Okay, anyway, kasi sa Fujifilm X-T100, maraming tatanong sa mga Facebook groups ng Fujifilm X-T100 na how to vlog using the X-T100 camera. So napansin ko, matagal ko nang gustong gawin tong content na yun, pero di ko pa rin nagagawa. Dapat gagawin ko na siya last month yata, pero sabi sa akin ni Ted, wag na muna kasi nag-livestream kami all about the Fujifilm camera or how I vlog. So medyo natenga ako doon, di ko nagawa. So ito, after this, I'll be devoting my vlogging about using Fujifilm camera. So tataman-tama, may parating na rin ako bagong camera. At least makakapag-unbox tayo and start all over again. So yun, ubos na. Nakalis 20 minutes na rin yung vlog ko. Yung muna ako. At yung pinakamasarap sa wine eh. After drinking a wine, yung maglalaway ka. Nandaman mo yung, kumbaga nabuhay yung palate ng, yung palate mo. Tsaka yung taste buds mo. Buhay na buhay. Kaya everything na matikman ko,
It's so yummy and tasty. Grabe, sobra. Sobra. Ano bang wine to? May nakalagay eh, pero nilagyan ng sticker nung gumagawa ng mga pagkain na deliver. Dapat matignan ko ito. Tanggalin nga natin. Kaso pag tinanggal ko yung papel, nasasama na rin din yung ulana. Nasira ako na ulana. So yun, I'll just end my biglaang vlog for today. Para alis. Hindi masyado mahaba. No? Baka nababoard ko na kayo eh. So yun, thank you guys for watching. So don't you forget to subscribe, drink, like, and comment. And I'll see you at the next video vlog adventure. So thank you guys for watching, for sticking with me, and nakaabot kayo sa end ng personal vlog na ito. So para sa inyo, cheers, inuman tayo lahat. So yun. See you sa next vlog.